na nakikita niya. Ay. Ay. Hindi sasagot. Yes. Hindi sasagot na. Okay. Eh, ganun. Pag ganun, but ayusin mo yan. Kasi, ayun mo, gusto mo bang maging pato? Sabi mo nga sa katulad, ayusin mo yan. Kaya nga pagkaibigan siya, eh sumagot ka. Diba? Kamustahan na. Eh di, kung ayaw mo talaga, wala ka sa, be, wala ka pakialam. Bakit sumagot ka, diba? Bakit sumagot ka, at least alam. Alam. Kasi pag nakasanayan, hirap nun. Magpapatigas ng puso yun. Praise God. Hallelujah. Amen? Amen. Mahirap yun ano? Mahirap yung bato. Mas malalayan sa kapal. Mas ang bato, mas malala sa kapal. Mas matindi ang mabato kaysa makapal. Eh pag pinagsama, makapal na mabato pa, di ba? Kaya, ito yung pahalaw eh. Check mo puso mo. Praise God. Amen ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Yung iba, hindi mo masuway talaga. Bakit? Batoy. Sabi ng one man ko, ano ba naman? Ang FB account mo ba ay karuntong na ng puso mo? Uy! Uy, tamaan. Pihira yan. Bawat ano, nalalamdaman mo. Ano mo pinagtupo-post mo? Apalagay mo, nakakatuwa yun. Ano na pag sinecheck ka, baka tapos magpapaliwanag ka sa FB? Nakaw! Ang bihira. Masaka. Sabi ko sa inyo, ang FB account nyo, gamitin nyo for the glory of God. Yes. Hindi mga sentimiento sa buhay. Tingin mo, i-announce mo sa lahat. Hindi ako naligo ngayon. Kulang ang aking pagkain. Kaya akong bao. Bakit mo kailangan i-announce? Hindi kailangan malaman nyo. Hello? Nag-away kami ng nanay ko. Hindi kailangan nyo. Hello? Amen? Amen. Ito, check mo. Aka mamaya, hindi pa ako sa una. Asa ka? Asa pangalawa? Ba? At least na-identify mo. Ala, next. Verse 6. But when the sun came up, it sprang up with him because the soil was swallowed. Oh, but when the sun came up, bumitaw ang araw, the plants were scorched and they withered because they had no root. Biglang natuyo. Bakit? Langugat eh. Langugat. Kaya pag yung mga nahihinto, nagagano, natutuyo. Hindi mugat. Langugat. Praise God. Sana ngayon ang umaga nito, hallelujah, matauhan ka. Para sa ganun, makalaya ka dyan sa pangalawang level na yan. Praise God. Na kung saan, para sa ganun, magpapatuloy ka ng lumusan. Praise God. Sana tinabilang ka na sa kwento kong yun. Glory to God. Yung sabi ko nga, nung kapitan namin, ang sabi niya, nahiyak talaga ako kung sinasabi niya, nahiya lang ako dahil nandun, tapos nandun din yung mga ibang, kilala pa ako, pero hindi ko na sila kakilala ito eh. Nagtanong ako, sino yun? Yung nakakilaling yun. Sabi niya, ah, siya ba yun? Sabi niya, oho, ganyan dati yan. Sa sipo nila, ang laki na eh. Sabi ko, siya yung sipo nila, oho, ganyan. Habang naglalaro yan, ganyan. Habang naglalaro, oho yan, tapos kaya pang gano'n. Ay! Ang gano'n. Oho, ganyan, sipo nila. Aksidente sa motor, pambihira, ang daming antena sa paa. Ang daming antena sa paa. Ang nagbumotor, nako. Ayan.
Pero ay, sadyo sa mga nagmumotor, lalo na pagbago. Bilisan nyo, para malaman nyo kung malakas ba yung motor nyo. Ano yun? Malakas kaya yung motor ko? Ay, public servant po ako. Pwede. Nagano ako, pwede. Pwede ka mag-training. Pangarap ko po yun, yung magpastor. Wow. Yung kapitan namin. Yung kapitan namin ng gano'n ngayon. Praise the Lord. Pangarap ko po yun, magpastor. Simula po doon. Sabi niya, nagdere-derecho. Nagdere-derecho kami. Pati yung iba po dito, nagdere-derecho. Praise the Lord. Yung iba nga po dito, mga believer, dere-derecho na po. Nasa langit na rin po siya. Dere-derecho na rin po. Nagdiretso na rin eh. Eh kasi matatanda na rin kasi naman yun. Matatanda na yun. Talagang press box talaga yun eh. Please God. Talagang nagdiretso na rin. Nakakatuwa. Kasi imagine 1982. Yan po yung panahon ako. December 1982 mga kapatid. Nag-crusade kami sa aming bayan sa Malasigi, Pangasinan. Three nights crusade yun. Praise the Lord. Padami. Every night padami ng padami ang umakatin. At doon kami nakaranas ng persecution sa aming mga kapila. Ang ate ko po, ako kasi hindi sumama sa barangay dahil alam kong galit. Sinamahan pa ng pastor namin, hinampas ang ate ko. Hinalo. Kung kasama ako sa mga kalo. Eh, mautak ano eh. Praise God. Hindi, hindi ako sumama dahil gusto kong palipasin muna. Ang galit. Praise God. Kind of persecution. Pero, worth it. Makita mo ngayon, daming nagpatuloy. Madami na po ang chest ko rito. Marami na pong mga kumate. Marami po mga buhay ang 1982. Hello, amen? Amen. Paano namumunga? Paano ka makaranas amazing breakthrough? Nang mabato ang puso ko. Hello, amen? Yun nga lang sigmura mo na matigas, mahirap ng pigilin. Ako nararanasan ako ngayon. Nagko-colonics lang kasi. Ano yun? Lagi akong sinisigmura. Lagi akong sinisigmura. Makitas yung sigmura ko. Lagi akong sinisigmura. Pero pag nakarilis ka, alam yun, failure yun, diba? Success yun, ganda. Nakarilis ka. Eh, yung sigmura nga lang, apektado lang. Ano pa kaya ang puso? Praise God. Hello, amen? Amen. Sigmura, masakit na. Mas matindi ang puso. Yes. Isang pusong bato na kung saan. Hindi ka na magdalag-dala sa mga relasyon na kung saan. Tapos paulit-ulit ka pa rin. Sabi nga, alam na alam yun ako. Yung di ay umibig tapos iniwan. Ngayon binaliktad mo, iniwan ka na nga, tapos umibig ka pa rin. Tigas ng ulo! Tigas ng ulo! Hmm?
Okay. Alam ko na talaga sa bawat ibang pipray ko ngayon, mga kabataan, lalo na yung mga magbe-birthday at saka mga magde-debut kasama sa deklarasyon. Lord, hindi ito magkaka-boyfriend. Hindi nakaka-graduate. Kung gusto nyo magpapapray basta birthday nyo, kahit hindi yung debut, yan ang deklarasyon ko. Hindi ito magkaka-boyfriend. Bagat hindi nakaka-graduate, hindi ito mga makaka-boyfriend na ito. Manana mo'y mapantot, pero wala mo na. Wala mo ng boyfriend. Lahat yan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Lord, safe po kay Ina. Minsan naman isintas na sapatos ko, itali mo dyan. Inayos na lang. Walang tubig! Walang tubig! Pisik-pisik na lang. May tubig sa pari mo. O nga pala. Minsan di lahat, di lahat ng taong grasa. Yung iba ay customer ng nawasa. Pero walang tubig. Alala. Kaya, pamilya, dapat magkaugat, pagmatigas ang puso. Amen! Amen? Kasi dapat tablan. Na, kasi pamilya, pinag-usapan natin, give, grow, and then die. Paano yung tatlong jing yun? Kung hindi, kung matigas ang puso, kung bato ang puso. Kaya kapag may instruction, gawin agad. At pag ginawa mo, pinaka-the-best yun. Hello, amen? Pag sinabi mag-aral ka, gawin mo lang buong puso mo, mag-aral ka. Iba, mag-aral ka. Bubuklat yan lang talaga. Alam ka nga lang, hindi lang talaga nag-aaral. Ano ba naman yan? Paano hindi naman ako nag-aaral eh? Ano na ganyan, tapos? Kapalagi mo yan nag-aaral na yan. Ganun na ano, ha? Binay mo pag ano, pagbuklat na ano. Yung ganun, nabasa ka agad yun. Ha? Ako sabi mo, ganun ka ng mana! Tatay ko po. Anak na dito mo! Sorry, anak po. Ang nilalaro mo. Nilalaro mo. In-expose ni Moses. Ikaw yata kalaro ni Moses. Sa mobile legend na ba na? Ha? Mobile legend ba yun? Kasi nahilaman ko sa Munoz yung isang kabataan, anak ni Pastora Gemma. Kung saan? Pag sinin, naglalaro ka na naman. Sinin, pambira, nangapira. Bakit yung isa pong kasama nila Boson? Kalaro ko. Gawa ka ng modelo, mali pa. Kaya ba? Kasi ka, dahil nung tinatanong ko, ano pangalan? Natakot yung bata sa amin niya. Hindi po. Hindi! Wala pangalan doon lang. Hindi ang pangalan. Sabi ko sa akin, anong pangalan? Pero bibigayin mo na bibigayin niyo si Moses eh, papihira. Kasi pag sinisita ng nanay, sabi niya, tamo, naglalaro ka lang, hindi ka pa nagdi-devotion. Naglalaro ka lang, hindi ka pa nagdi-devotion. Alam niyo yung ganyan, ay ganitong salita, at baliwala lang, ay delikada, titigas ang puso mo. Delikada, titigas ang puso mo. Akala mo, masaya, pero mapatigas ng puso niya, pag tinigilan mo, hindi mo pinakinggan, mapatigas ng puso niya. Delikada yan. Hello, amen? Amen? Gawin ko ka. Hallelujah. Yeah. Lahat ng mga sasama sa camp player ay dala nyo ang devotion notebook nyo. Amen! Yung mga
mga kulang ang devotion notebook, sila ang taga-igit ng swimming pool. Magandang kondisyon, no? Munoz Nueva Ecija tayo, mga kapatid, ha? At saka medyo exciting yung ating lugar. Kasi paligid ng, ano, ng palayan. Paligid ng palayan. May mga tanong na ako. Sabi ko, puro palayan mo yan, ano? Nasaya yan, ano? Ahas, wala bang ahas? Wala pa dyan? Hindi, wala po. Puro puno. Sabi, ano pong puno ito? Talisan. Bakugo. Talisan, o. Pag-uutyan. Ay, hindi po. Yung pinagtetenisan namin, kako, mauugat. Hindi po, kala yung panahon na yun po, laglag ng mga tao niya. Sigurado din niya, ha? Kung hindi, hindi ko kayong babayaran. Allergic ako dyan sa ugod na yun. Kaya nga ako, pag narinig mo, tablan ka! Pag narinig mo, baguhin mo! Okay. Ang mahirap yung tumawa ka, pero wala kang plano na baguhin. Hello, amen? Next. Verse 7. Other seed fell among what? Thorns. Thank God. Tingnan mo yung katabi mo. Siya yung tini. Which grew up and choked the plants. Sana? Other seed saan na ano? Nahulog sa? Sa mga? Matik tini. Grabe. Tingnan mo yung katabi mo. Ang tinik niyan, di ba huli-huli? Ay, sorry. Verse 8. Still other seed fell on good soil where it produced a crop. 160 or 30 times what was sown. He who has ears, let him hear. Ano yung pang-apat? Yun yung good soil. Ano yung good soil? Good heart. Na pag oras na inihasik mo, praise God, meron daw ano, may bunga, may harvest. At ang harvest, nagsimula, 100. Alam mo ba na, ang plano ni Lord, basta't naghasik siya, ang gusto niya mangyari na harvest mo, first and foremost, 100%. Amen! 100 po. Gusto niya talagang tumuto ng lubusan. Ang problem lang ay yung inihasikan ng si Lord, basta nagbigay ng harvest, gusto niya the best. Amen! Gusto niya todo! Amen! Oh, kaya, pag oras na may luno, hindi masyado, still, meron pa rin bunga, 60. Ang kasunod doon, 30. In short, pag good soil ang inasikan, hindi po pwede na walang bunga. Yun! Amen. Check your heart. May bunga ba? Wala. Ah, baka hindi good soil. Baka hindi good soil. Kaya sabi hindi po, ang hirap po mag-win ng soul, ang hirap po mag-gento, ang hirap po mag-gen, ang hirap mag-disciple, eh wala akong dose. Ah, baka hindi good soul. Baka hindi good soul. Yan ang problem. Yung pang may bunga, pag walang bunga, ang problem. Hindi good soul. Kasi kaya mong mag-ano, kaya mong mag-leya ng ibang bagay. Bakit pagdating? Baka hindi good soul. Hello, amen? Kaya hindi po pwede na walang buka. Praise God. Amen ba? Amen. Glory to God. Hallelujah. Tingnan natin yung interpretation niya. Praise God. Glory to God. Sabi po, verse 3. Tingnan natin ha. Then the tall, he told many things in parables of farmer as he was scattering seed well. Some fell on rocky places where it did not have much soil. At yung pinag-usapan natin sa kina. Praise God. Asan yung verses niya? Sabi ko, as he was scattering the seed, some fell along the path and the birds came and ate it up. Ang explanation niya, when anyone hears the message about the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what was sown in his heart. This is the seed sown along the path. Ito po yun. Kaya pala nawawala ka agad, kinakain ka agad. Alam mo, pagkapakinig na pagkapakinig, may dumarating. Ano yun? Alam mo, habang nakikinig ka ngayon, merong demonyo na nakaabang. Amen! Inaabangan ka. Minsan na, hindi ka pa lumalabas niya. Ang pinakamasaklat sa lahat, andyan ka pa, nakikinig.
Inahula ng demonyo na pakinggan mo. Hello? Kasi dumarating daw ang masama para ano? Nakawin yung inihasik sa puso mo. Praise God. Hello? Amen? Amen. Kaya pang oras na narinig mo, may kumukontrang isip mo, aba, nakasingit na demonyo sa'yo. Kasi magiging infraction. Kaya mahalaga na tignan mo. Bakit? Kasi kung hindi, hindi mo maiintindihan. Ayan o, do not understand it. Pag hindi mo naiintindihan, hindi mo mapapakinabangan. Anything na hindi mo naiintindihan, hindi mo mapapakinabangan. Amen. Bakit hindi maiintindihan? Kasi merong masama, merong demonyo na aagaw nung natutunan mo, narinig mo. Huwag mong ialaw ang salita ng Diyos na binhi na inihasin ngayon sa puso mo na manakaw lang ng demonyo. God. Don't allow it. Amen ba? Amen. Or else, ikaw ang lugi. Paano magpapatuloy? Paano alalago? Paano kapagantay? Praise God. Amen? Amen. Next dyan, pangalawa, ayan o. Hallelujah. So, some fed on rocky places. Oh, well, it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow. Oh, but when the sun came up, the plants were scorched and they were withered because they had no root. Anong explanation niya? Andun din sa Bible niya. Andun din sa same chapter yan. Asan? Ito. The one who received the seed that fell on rocky places is the man who what? Hears. The man who what? Hears. The man who what? Hears. Hears the word. Amen. Oh, the one who received the seed that fell on rocky places is the man who hears the word and at once, ano yan? Receives it with what? Joy! Ito daw yung nakinig, tinanggap ang salita na may kagalakan with joy. Amen! Oh. Kaya nakinig siya, aba excited makinig. Yan yung sinabi ko eh. Nag-encounter siya, aba excited, nag-encounter. Amen! Praise God! But the thing is, since he has no root, walang ugat, he lasts only a short time. Oh, hindi natapos ang post-encounter. He lasts only a short time. Praise God. Hallelujah. Alam mo, praise God. Hey Lord, pag nagsuko ka ng buhay, hallelujah, hindi ka lang mag-check-in ng isang linggo. Ng isang taon. Yes. Ng dalawang taon. Amen. Eh kahit nga matapos mo ang pison, hindi yan. Walang expiration yan. Amen. Dapat nga namumunga yan. Amen. Ibang usapan yun. Iba ang feelings, sa totoo lang. Amen. Alam niyo, iba ang feelings na kung saan yung matagal mo nang na-share at nadala mo kay Lord at matagal ka hindi nakita, bigla kayo nakita. Ang sarap ng feelings. So, sabi nagpapatuloy po ako. Honestly, ha, yung kahapon nakausap ko yung kapitan, sa totoo lang, iba klase. Ako po ay masaya. Masabi, since then po, hindi na po kami tumigil noon. Nagdiretso po sa Panginoon. Sarap ng pakiramdam noon. Hello, amen? Amen. Sarap ng pakiramdam noon. Eh, samantala, hallelujah. Eh, ang dami pong dinaan ng problema noon. Hindi ko na nga naikwento sa inyo. Sa aming probinsya noon, ang dami. Ay, grabe. Ang bayo nung kapitan na yon, naging bayo niya, yung pastor na inassign doon sa aming lugar, na kung saan nagalit pa ako sa kanya. Dahil bagsak yun sa ni. Bagsak sa, ano ta, immorality. Pero pinakasala naman niya, ate noon, nung kapitan na yon. Nagalit pa ako. Kasi sabi ko, pambihira, tinaya namin buhay namin, tapos ganyan, sisirahin na. Oh, grabe, nagalit pa ako noon. Ang daming rebuke nun, ano, na inabot nun. Praise God. Pero siya, sila naging bunga, nagpatuloy. Hello, amen? Amen. Minsan maganda rin talaga na kung saan, yung may inaalagaan mo, minsan bibigyan mo ng agwa de pataranta. Hindi yung itotolerate mo. Kukonsintihin mo. Yes. Praise God. Hello, amen? Amen. Ano nangyayari sa pagkonsinti? Amen. Itama mo. Hindi amen. hindi yung kalingain mo, kundi itama mo. Amen. Hello, amen? Amen. Sarap ng feeling. So, imagine 1982, halos kasing edad ko sa pananampalataya. Nauna na ako, kasi June ako, June 18, 1982. Sina December, bunga na, crusade.
Bago nga mag-crusade, actually, sa barangay muna namin, sa tapat ng bahay namin, doon ang gawain. Umabot ng 100 mahigit yun. Yung crusade doon sa bayan, 1,000. Alam ko, umabot ng 10,000 eh. 1,000. Pero sila yung naging puma. Ang sarap kaya ng pakiramdam. Imagine 1982, and then magkikita ko. Although hindi na, hindi ko naman ibig sabihin 1982 lang nakita. Nakita ko ng mga ibang rin. Pero hindi pa siya kapitan. Ngayon siya ng kapitan. At napapatotoo, tuloy-tuloy po kami. Ang dami po. Ang sarap ng piling. Sa totoo lang, ang sarap ng piling. Na kung saan, ito yung siniyeran mo, ito yung dinala mo sa Panginoon. Dahil ikaw nagpapatuloy, siya nang papatuloy din. Hello, amen? Amen. Praise God, hallelujah. At sabi niya, pangarap ko po magpastor. Pero ngayon, dito ako siguro, tukunin ko sa ano, public servant. Sabi ko, pero pwede rin. Oh, pwede rin. Praise God. Oh, kailangan nga lang, hallelujah. Kaya nung sa alas niya, sabi niya, minsan, dalawin niyo kami dito. Sabi ko, sige, i-re-ready ko yung grupo namin. The Maling Hatos. Magko-concert yung mga Maling Hatos doon. Krisana, si Jolea, si Joy, si Joanna, si Joylin, bagong miyembro. Hallelujah. Praise the Lord. Ikaw ang usapan eh. Naku, saan gano'n? Ang sarap eh, sasabi niya. Papatuloy po kami. At sabi niya, pati po yung asawa ko. Dati po, napang-asawa ko po yun. Nako, ang hirap dalin. Ganyan-ganyan. Pero, alam niyo po, ngayon, pare-pares kami. Pati anak ko po. Ngayon, naglilingkod kami sa Panginoon. Oh, ang saya! Praise God. Sarap ng feelings mo na. Ibang klase, ha? Amen? Imagine 1982. Kailan yun? Ilang taon na? 37 years ako. Tama ba? 18 plus 19, 37. Oh. Praise God. Mag-iisip yung iba, bakit 18? 18 ang kulang sa 1982, di ba? Sa 2000, tapos 2019 ngayon, di ba? Praise God. Eh, 37 years ago, bunga mo 37 years ago, eto, nagpapat. Praise God. Makasik ng binhi, mag-share ng salita! Yeah. Ibang usapan yun, uugod-ugod ka na ako po yung sinieran nyo. Sarap ng feeling. Hello, amen? Praise God. Kaya nga, huwag ka magpapadala doon sa mga kaibigan mo humihinto. Praise God. Ang hirap, no? Oo. Ang hirap. Yung iba, huminto na nga sa paglaki, huminto pa sa pag-ate. Amen ba? Kaya ito yun, no? Sabi, but since he has no root, no? Receives it with joy, but since he has no root, he lasts only a short time. Pamaiklian ka lang ba? Actually, hindi lang pang mahabaan ko ang relasyon sa Panginoon. Pang forever na relasyon to kay Lord. Amen! Doon talaga totoong forever. Amen! Hello? Amen! Amen! Kaya sabi mo sa katabi ko, dali-diretso lang ha? Dali-diretso lang ha? Dali-diretso lang ha? Dali-diretso lang. God. Na kahit na ba? Aba, kahit na professional ka na! Yes! Successful ka na! Yes! Kasi ang pinakamahirap sa lahat, ay kung kailan ka naging professional, may trabaho ka na, saka may iiwan si Lord. Pinakamatindi kaya lang sa lahat, ano? Binago, inayos ng Diyos ang buhay mo pagkatapos demonyo ang makikilabang sa'yo. Tindi, no? Hello, amen? Pero inayos ng Panginoon ang buhay mo pagkatapos hindi mo sa Kanya pagagamit. Hello? Amen? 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 Sina-challenge mo nga kayo mga kabataan. Hallelujah! Kung ang kalagayan ng inyong pamilya ngayon ay kahirapan, maging dahilan kayo para makalaya sa kahirapan ng pamilya mo. Hello? Amen? Kaya nga hindi yung mga bulak-bulak mga pag-ibig ng inyong buhay. Gagawin mo, pambilin. Hindi ka pa ba nadala? Yung mga nagisdan mong buhay, magpapatuloy ng ganyan, gusto mo ba yun? Kung magkaroon ka ng pangarap, hindi. Magiging dahilan ako para yung mama ng pamilya ko. Amen! Ganun gawin mo, maging prosigido ka, desidido ka, determinado ka doon. Hello, amen? Amen! Kaya, since he has no root, he lasts only a short time. Tanong mo nga yung katabi ka.
Ilang taon ang kontrata mo kay Lord? Pag-expired ba? Pag-expired ba? Ano kailan ka? Ikaw, pag na-review ka, tatampo ka. Ano ba? When trouble, ito na, tuloy. When trouble or persecution comes because of the word, he quickly falls away. Ano ba, sarili mo? Pag may trouble daw, may problema, may persecution, bakit? Dahil sa pananampalataya mo sa Panginoon. Nako, baka ikaw to, he quickly falls away. Ayaw ko na. Hindi ko kaya yung problema niya. Hindi ko kaya. Execute. Ang hirap. Isa yan. Wala pong makakaligtas. Basta't ikaw ay naging mananampalataya. Saan? Sa persecution. Yes! That sometimes, ang ginagamit pa ng kaaway na magpe-persecute sa'yo, yung kasambahay mo mismo. Amen! Maliwanag sa Bible yan, ang unang mong kaaway, kasambahay mo. Bakit? Hindi nila naintindihan. At first! Pero ang unang mong madadala rin, kasambahay mo rin. Bakit? Nakikita ang pagbabago mo. Yes! Hello! Amen! At first, of course! Magkaroon sila. Bakit? Hindi nila maintindihan. But suddenly, at kabig lang nakita niya, ha? Coach, pero sa umpisa lang yun. Yung persecution, huwag kang magpapadala at maging dahilan para manlamig ka, mangina ka dahil sa persecution. Ang word na persecute, nagpapacute, perse. Hallelujah. Amen? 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 Kaya nga, know the purpose of your life. Praise God. Overcome mo yung dapat mong overcome. Amen. Praise God. Amen ba? Dahil lang ba sa trouble and persecution or problems, trials in life, titigil ka? Ano? Pag tumigil ka ba, masusunod? No. Praise God. O lalala. Wala tao, walang problema. Amen. Pero ang kalutasan ng problema sa Panginoon talaga. Amen. Hindi man right away ang problema, ang kalutasan. Pero sigurado naman. Hello, amen? Amen! Sabi nga ni Dr. Atoy na lagi ko pinakikinggan sa mga may ano, gusto nyo ng natural healing. Believer yun, missionary yun. Doktor talaga, of my sin. Iyan ang pinakamaganda. Wala pang gastos, halos na gamot. Ang cancer sa kanya, 3 months lang ang cancer. Dapat mawala. Wow. In 3 months, hindi nawala yung cancer, ikaw ang mawawala. Sabi niya. Sabi niya, joke lang. Kaya sabi niya, DNA, alam niyo ba dahil sa DNA? DNA means renew alam. Hallelujah. Okay. Ang gamot, sabi niya, ang gano'n. Binibigyan namin yan. Doctor of medicine graduate siya. Doctor talaga siya. License. Lahat ng synthetic, mayroon ano yan. May side effect yan. Panandalian lang yan. Lalo na yung pain reliever, pag yan ang lagi niyang ini. No, maaga kayong mamamatay. Bakit sisirain ang internal organ mo? Kahit sinong doktor, tanongin nyo. Internal organ mo, pag pain reliever, lagi, nakaw. Ano ang aga sa liver mo, yung kidney mo? Sisirain yan. Bakit? Hindi kasi nalulutas talaga ang pinaproblema. Meron bang gamot ininom kayo? Nawala. Ang tanong, bumalik ba? Hindi. Bumalik. In short, hindi talaga gumalik. Ang gamot, hindi gumalik. Pero tandaan nyo, sabi niya, lahat ng pain reliever may katapat yan. Kaya doon kayo makinig. Believer pa. Lahat ng pain reliever. Halimbawa, pag high blood ka, paiinumin ka, sabi niya ng ano, sinabi yung pangalan, hindi ko naman alam ang ano. Bakit? Para lumuwag yung ugat mo. May katapat yan. Ano yan? Turmeric na. Uminom ka ng turmeric. Bakit? Bago ka turmeric. Bakit? Kasi sabi niya, ang dapat ugatin, mawala ang sakit. Amen. Ang problema kasi, hindi na uugat eh. Ugatin mo. Amen. Ugatin mo. Amen. Praise God. Ang problem, ugatin.
Praise God. Para sa lang kasi pag napunot yung uga, hindi na babalik. Yun ang totoong gumaling. Amen? Kaya bunutin yung dapat bunutin eh. Sa spiritual. Kaya mahalaga ang paghahasik ng salita. Paano yung mangyayari? Dapat good soil ang puso mo. Good soil dapat. Amen? Yan ang totoong genuine transformation. Next. Ikatlo. Praise God. Apat lang po. Other seed fell among the thorns. Oh, which grew up and choked the plant. Anong ibig sabihin? Ito ang interpretation. Oh, saan? Nasa verse 22. Ito ang interpretation. The one who received the seed that fell among the thorns is what? Is the man who what? The man who? Is the word. Lakas. The man who? Is the word. Mas malakas. Sigaw. The seed that fell among the thorns is the man who hears the word. But the thing is, the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke it. Making it unfruitful. Now and behold, listen. Praise God. Why? Baka mamaya, hindi ka kayo ng number 2. Nasa number 3 ka. Check your heart. Seed that fell among the thorns. Tinanggap mong salita, tinanggap mong binhi, anong nangyari? Hallelujah! Nakinig ka! Pero saan ka nadali? Worries of life. Daming mga lalain. Saka na lang, daming mga problema. Hindi ko kaya, tigil muna ako. Sa palagay mo, matitigil yung mga problema. Kung plano mo ay ayusin mo muna bago ka magpatuloy. Hindi mo maayos yan! Hello? So, daming problema kasi. Kasi ito. Kasi daming kasi kaso yun. Mga ganito. Ay nako. Palalalo yan. Parami yan eh. Buti. Okay na naman ako kasi nakakakilala. Lumalapit na sa pahin. Saka naman maraming mga problema. Magpasalamat ka. Nakikilala mo sila. Pag hindi magkakilala, baka unahan mo pang kitigil ng buhay. May mga napapakamatay pa? Yes! Ang mahirap, wala na nangyayari sa buhay mo. Pinapapatuloy mo ba? Hello? Pinipilit mo solve ang problema mo? Ganun, may nangyayari ba? Wala! Eh, masahirap, yun pang tinutuloy mo. Worry sa blood, isa yan sa sumisira. Alam niyo, worry, ibang usapan yan. Depression ang mangyayari dyan. Pangamba, nakaka-high blood yan. Sa totoo na, pangamba ka, ma-high blood ka. Yes. Magpapara kasi ng mga batin. Ang dugo mo, hindi dadaloy ng maayos. Tanong nyo sa doktor. 60% ng sakit ay what? Because of worry. Bakit? Hindi po dadaloy ng maayos ang dugo. Lalapot. Bahala ka. Hello. Amen? Yes. High blood, aabutin mo. Eh, yung pa namang stroke na. Matindi yan. Why? Because of worries of life. Alawa, hindi man worries of life. Ito, isa rin to sa matindi na ano? Isa rin sa matindi na ginagamit ng demonyo. Ano yun? Deceitfulness of wealth. Busy. Bakit? Para magka-pera. Alo. At ikatlo, kaya pala hindi lumalago, tumutubo ng maayos yung bini sa puso mo. Bakit? Ano yung intindi mo? Puro na lang pagkakakitaan. Hindi masamang yung maman. Pero kung puro yan ang inaasikaso mo, delikado yan. Sandali lang mawala yan actually. Hello, amen? Kaya ayun, the deceitfulness of wealth choke it, making it unfruitful. If you are a warrior, you will become unfruitful. Kung ang ginagawa mo puro trabaho, you will become unfruitful. Praise God. Unfruitful saan? Kay Lord. Praise God. Amen ba? Kaya ito yung last. Praise God. Check your heart. Kasi, hallelujah, mahalaga po ito. Kaya ako sinishare ko sa kadahilan ng ang puso natin pagsisimulan ng breakthrough mo. Amen. Sana na. Hallelujah. Patapos na ang first quarter. Smart. Meron ka na bang naranasan something amazing kayo? Kung wala, sana itong second quarter meron. Amen! Meron itong second quarter. Amen? Amen!
Praise God. Hallelujah. Ito. Last. Still other seed fell on good soil. Ano? Praise God. Where it produced what? A crop. 100, 60, or 30 times what was sold. Sabi ko kanina, praise God. Pag good soil yung puso mo, hindi po pwedeng walang bunga. Amen. Kaya pala walang bunga, kasi hindi good soil. A problem of the heart. Ang sabi ko, the one who received the seed that fell on good soil is the man who hears the word and understand it. Yung sabi ko, kaya listening with understanding is what? Key to your amazing breakthrough. He understand it. That's why he produced a crop yielding 160 or 30 times what was sown. Gusto mo bang magkaroon ng bunga? Dapat ang puso mo maayos. Good soil dapat na pagkarinig mo ng salita, agad inia-apply. Praise God. Kaya ngayon, mag-check lang kayo. Magka-network or hindi man magka-network, pag nag-usapan kayo, nag-usap kayo, ang tatanungin mo, uy, ginawa mo ba yung itinuro ng Sunday? Uy, good soil na ba yung heart mo? Uy, ginawa mo ba yung... nung kinausap ka ba ni Lord doon sa devotion mo, ginawa mo ba? Ang mahirap sa devotion, sinulat mo pero hindi mo ginawa. Yan ang checker na maganda para mag-grow. Yan yung good soil. Hello, amen? Uy, oh, remember, warning, worries of life, physicalness of wealth. Remember, warning, yung rocky place, baka mamaya mabato yung puso mo. Remember, baka mamaya, kaupo mo lang, tanungin mo minsan mamaya-maya yung katabi mo, naalala mo pa ba yung tinuturo, nakalimutan mo na. Praise God. Is your heart a good soil? Na kung saan pagmumulan ng breakthrough mo? Amen? Amen? Hello, amen ba? Amen. Kasi kailangan natin pag-usapan to, kailangan natin daanan to. Bakit? Para sa ganon, maganda ang daloy ng gawa ng Diyos sa buhay. Amen ba? Amen. Glory to God. Second quarter, breakthrough mo. Amen. Palakpakan mo ang Diyos sa buhay. Malakas ka palakpak. Come on. Give a shout. Ikaw ang nakakalam ng puso mo. Praise God. As you close your eyes, concentrate on God. Tingnan mo. Huwag mong patigasin ang puso mo. Huwag kang palilin lang. Alam mo, yung apat na klase ng puso na hinahasikan ng binhi ng kanyang salita. Asan ka doon? Magpakaluto ka sa harapan ng Panginoon. If your heart is not a good soil, check mo. Noon ba sa number one? Nawawala ka agad yung pinag-aralan? Nakakalimutan mo agad? Ano sa number two? Umubo naman at first. Hallelujah. With joy. But the thing is, madali, bumigay. Bakit? Hindi rooted. Rocky place kasi. Mabato. Yung third, third place. Yung deceitfulness of wealth and worries of life. Kaya hindi ka lumago. Hindi ka makapagpatuloy. Or, your heart is nandun sa number four, a good soil. Nagkakaroon ng bunga. 100-fold, 60-fold, 30-fold. Check your heart. Talk to God. Hallelujah. At sabihin mo sa Panginoon, Lord, gusto ko pong lumago. Lord, gusto ko pong magpatuloy. Magkaroon ng ugat, matibay, Panginoon. Hallelujah. Ikaw ang forever ko, Lord. Hallelujah. No amount of trials, persecution, problems in life, Panginoon, na magpapahina at magpapahinto sa akin. Praise God. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Glory to you, Lord God. Hallelujah. Come on, pray. Talk to God. Hallelujah. I want to grow, Lord. I want to grow. Hallelujah. Yes, God. Yes, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. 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 Sige, pray. Magdederederecho ako. Lalago ako. Guided by the Holy Spirit, Panginoon. Sasamba't maglilingkod ng totoo. A genuine, true believer. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I pray, O God,
let the mighty conviction of the Holy Ghost, Lord, ang siyang kumilos sa bawat isa na nandito, Panginoon. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Glorify thy name, Lord. I pray, Lord, natuloy ka mangusap, lumago, walang malalaglag, Panginoon. Lahat po magpapatuloy, lalago, Panginoon. Hindi aandap-andap, Panginoon. Hallelujah. Let every heart, Lord, ng bawat anak mong nandito, a good soil, magkaroon ng bunga, 100-fold, 60-fold, 30-fold, oh God. Thank you, Lord God. Sige, pasalamatan mo ang Diyos na buhay ngayon. Come on, sige. Yes, God. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Thank you, Lord. Yes, Lord. Salamat po, Panginoon. In Jesus' name. Amen.